Hello mga langga! For today's video, magluto po ako ng laswa o utan. Tawag dito sa amin sa Negros, Ilonggo style. So una, linisin natin yung kulitis. Yung kulitis galing ito kay ante. Yung ante ko doon sa bukid, kinuha niya doon sa kanila sa bukid sa sugarcane plantation. So kahit saan-saan lang ito tumutubo kasi maganda ito ngayon, yung tubo kasi umulan. So ngayon, linisin na natin yung kalabasa. Ganda ng kalabasa kasi napaka-crunchy. Crunchy siya, tingnan. At saka yung ano niya, color niya ba, friska talaga. Galing ito sa gilid-gilid lang ng bahay. At ito naman yung okra. Linisin na rin yung okra at saka wag na natin isali yung mga sira-sira kasi hindi na maganda. Ang ganda ng color ng okra kasi dito ang araw-araw umuulan dito sa lugar namin. So lahat ng mga farmers ngayon nagtatanim ng gulay kahit nasa palayan o sa gilid-gilid lang ng kanilang bahay para na rin malibre yung mga ano nila ba, ulam sa isang araw at saka yung hindi na nila makailan. Ang ganda ng okra kung sobra na yung harvest nila, binibenta na sa tindahan o sa merkado. So linisin lang natin ng mabuti, tingnan kung may mga sira-sira, wag na natin isali. And then ang mga gulay dito napakamura lang at saka organic, walang chemical, walang halong chemical ito yung mga gulay dito sa amin sa Negros. Ito ang napakaganda. At saka yung talong half na lang kasi yung half niluto ko na nung isang araw. At saka ang ampalaya, ang ganda ng kulay ng ampalaya. At saka ito, hindi ito mapait. Hindi ito parang hybrid na itong ampalaya. So nung araw, native yung ampalaya, napakapait. So mga bata hindi na kumakain. So ito na yung na-ready na natin. So ngayon magprito na ako ng isda. Yung ilagay ko doon sa laswa ko mamaya. So ang binili kong isda, yung bilong-bilong ang tawag dito sa amin, yung kilo 200 pesos. So half lang binili ko kasi hindi namin maubos, nabubulol na talaga. Pasensya po. Kung ilagay sa ref, na siya, hindi na siya maganda. So antayin na natin maluto. Ito na. So at saka nagprito na rin ako ng aloy yung maliliit na tuna. Kasi maganda ito sa laswa kasi malaman yung meat niya. So ito lang, kinuha ko lang yung buto-buto at ito na. Napakasarap ito. Palililiitin lang natin kasi para halo siya sa green leafy vegetables natin mamaya. So ito na, nagpakulo na ako ng 3 basong tubig sa kaserola. Hintayin na natin kumulo at saka maglagay na din tayo ng sibuyas. Sorry po, nabubulol lang. At saka ito na, dinagdag ko na yung fish flakes. So kumulo na, ilagay na natin yung kalabasa at saka okra. Inuna ko lang yung matigas na na gulay. Ang ganda nyo tingnan, no? So ito lang, ma-solve lang yung ulam sa isang araw. Okay na sa amin. At saka nilagay ko na rin yung talong. At maganda kung lagyan ng lemongrass. Masarap ito. Maraming benefits ito sa katawan natin. So nilagay ko na rin yung isang kutsarang asin. Depende po sa inyo, sa panlasa nyo po, kung ilang asin ba yung, depende po sa panabor nyo. Ang sabor tawag dito sa amin sa Ilonggo.
So, pakuluan lang natin. Huwag lang mag-overcook kasi hindi na maganda yung yung laswa or vegetables natin. So, ilang minutos lang na pakulo. Ako po ay si Lutong Ilongga, ang kusinera niyo po sa kusina. At saka hintayin na natin na ilagay yung ibang mga gulay. So, ilang minutos lang, wag lang i-cover yung gulay para hindi ma-overcook, at nilagay ko na rin yung ampalaya, tikman ulit, at saka nilagay ko na rin yung kulitis.